namin sa akin eh. Mas masakit pag iniwan ka nung nakabuntis sa'yo. Nagigilot. Oh! Ano gusto ko? Wholesome lang? Sila? Bruh. Ano ba yung nasa likod? O, puto, ito pa yung MPU. Hindi pa ginagawa. Ito. How can I buy beforehand so I can get... Kumusta yung mga kansa? Ano nga pala si Paolo lang dahil patapos na ang taon, di ba? Nobyembre. Malapit na magbatapos ng 2022 agad. Parang 2020 pa din. Kaya ubusin ko lahat ng memes na natenga dito. Kaya abot tayo ng mga 30 minutes. Pero bakit isang oras pa o inaabot mo sa thumbnail? Kasi kailangan i-set nyo na sa 2 times playback. Kapunta kayo dyan para bumilis to. Kasi pagkatapos ko magsalita nito, babagal na tayo. So, sana naayos nyo na yan. Dahil ito na, magsisimula na tayo. Walang tema tong mga clips na to. Ito yung iba-ibang kusan sana. Walang malugaran. Parang tayo. Kay Steve. Yun ba yun? Mukhang straight pa naman ang ano niya, direksyon niya. Dagdag sa horsepower yan. Ayos yun. Ayan. Bilisan na natin kasi marami-rami to. Tagali kay Shoti. Ayun, nakita mo ba yung chocolate ko sa ref? Ito ba yun, pre? Dark chocolate ko. Ayun ba? Di ba kumakain ng chocolate na ganito eh, no? Meron ka saltik eh. Ayaw mo man lang putulin na maayos. Yung kumakain ng KitKat nang hindi pinuputol. Ganyan ako eh. Tunad. Galing kay Nathan's. Paisip ka nga naman. O nga no. Ay hindi. Sa pusod siya. Di ba pusod yung kinukuhanan niya ng lakas? Magandang tanong. Hindi tayo abot ng Nobyembre dito. Tunad. Sa kapunta. Hey! Pagkatapos mo tong video na to nang hindi naka 2 times, ito ka na pagkatapos. Namumula pasa ng trees. Okay, copyrighted. Sunod. Oh! Ba't pwede yun? Ginawa mo basketball Sunod. Ayan nyo ako mga religious person. I know so many people. Dadasal lang kasi dahil astig. Bawal maging bani pero pwede maging misogyny. Damn. So, matindi ang mga pakitang tao ngayon Sunod. Galing kay Margo. I miss you. Copyrighted. Copyright. Taylor Swift. Leave them stupid jewel. When I walk in the room, I can still make a conversation. So isa pa yung nahiya diba? So nagmamadali na ako. At least si ate diba fair space. Akala ko kasali si kuya. Sunod. The Forbidden Combo Meal by Tofu. Sana ng ulam kaso may kulang sa sinigang. Ano siya? May kulang sa sinigang na. Gutom na ako. Pumasok pa. Magagalit si Lord dyan. Magsimba ka. Simba ka. Pagkatapos dyan. Sunod. Naalala ko yung meme na yun. Sunod. Alikin natural. Need ng wifi sa online class. Why so expensive? Mga ano lang din to. Binili mo kahapon, bukas, tapos na. Tapos na warranty mo. Sunod. Mas masakit pag iniwan ka nung nakabuntis sa'yo. Sana hindi nyo nangyari talaga. More power sa mga single parent dyan na hindi nang iwan. Huwag nyo ako iwan. Natatapusin natin lahat to Sunod. Cause you don't think I know what you've done. Ang gatong TikTok trend na to. Wala ba tutulog? Marami tayong nadaanan. Sunod. Diretso lang ang laban. Galing kay Revolutionary. Sa kapunta to the moon. Oh! Hindi ko na kailangan ng Mercedes-Benz kung may Mercedes baboy. Sunod. Oh! Yes! Good boy! Bigyan ng ano yan. Bigyan ng pagkain yung asong yan. Yan ang gusto ko nangyari sa mga TikToker. Sunod. Shoot pa rin naman Ano gagawin mo? Sunod. Ang asim ng tunog ng paa dun sa Hey! Tangina mo. TikTok pa! Kita sa may video. Sunod! Galing kay Razel. Sorry, Marcos ba?
wala kasing... Wala ba anesthesia yan? Ha? Kumagat lang ba yan ng bayabas, ha? Sunod. What the fuck? Oh! Times 17? Okay, times 3. Times 2. Anong klaseng laro to? Bakit mo to gagawin? Huh? Yay! Okay, alam mo na kung bakit kailangan kong daanan lahat to, di ba? Para matanggal na to sa mga pinadala sa akin ng admin. Ba't di ka dito bumili? Ang daya. Ba't puti ito binili nyo? Business-minded! Oh, tsa. Daya eh. Bibili ka o pipilitin ka ta? Pumili ka. Sunod. Ito galing kay Laverne. Kulit ng crush ko. Ayaw pa umamin sa akin eh. Ako na nga unang umamin eh. Eh kung umamin ka na rin sa akin para masimulan na natin to forevermores. Parang gagi. Sige na, sulitin mo na yung kilig na yan. Bago dumating si boy best friend. Galing kay Andy. Wow, oh my god. Okay, harangan mo. Mamadaliin nga natin to eh. Ay, kailangan pa ng members version ito. Mamadali na nga tayo eh. Ubus oras ko sa kadumihan. Tunod. Ano to? Akala ko art installation. Mainit nga naman, nakakadugyot, diba? Yan din naman ako sa mga ganyan. So, na-appreciate ko ang art sa Tarlac. Shout out sa Tarlac National Museum. Ito yung pinakaunang aircon na ginawa. Sunod. Tumira ng tres. Ang tagal mo kasi magpihit eh. Yan tuloy. Tinulungan ka na ni bata. Yung mukha niya. May pustahan kami dito eh. Ano ba? Sunod. Nakita, ang dami kasing tambay hindi makaremembrate na tayo. Oh! Yung lahat na nasa likod, no? Puta, naka-lipstick pa man din. Tabingi pa yung lipstick. O, tinan mo, zoom in mo. Nakabingi pa. Okay lang yan. May tropa ka pa rin naman. Lagi tayo may tropa time. Okay, Joshua. Oh, tingnan mo, gigil na gigil. Oh! Buhat na ng ulo. Oh! Oh my God. Ang bilis niya. Oo. Yung comedic timing na sinabi niyo. Market malaki katawan mo. Lumabas yung si Munchkin. Ito hirap sa atin eh. Mainit ang ulo. And dapat tumatalbog dito, bola lang eh. Hindi yung pasensya eh. Nagtatalbogan eh. Sunod. Pare, ayos lang eh. Kung naayos naman ang papa mo na. Sir, sasama na ako sa papa ko. Sasama ka na. Oo. Eh, sama na kahit bukas. Hindi pa naman ako sa ngayon. Hindi pa ako bukas. Maaaring magtagal pa. Nagmamadali ka naman. Hindi, bukas na. Sumama ka na. Hindi ho. Hindi ko na kung nagbibiruan sila. Oh. Iba-iba naman ang coping mechanism natin pag meron tayo. Pag nawalan tayo ng mahal sa buhay. Ito mukhang hindi pa niya ganun kamahal. Huwag ka man agad-agad, di ba? Bigyan naman natin sila ng space. Sunod. Galing kay Andre. Ninong! Putang ina mo, nasan ka? Lapit na. Kung magsimula ka na magbilang, Ninong. Punta-punta ka pa sa simbahan, ha? Napilitan ka lang ba sa nanay at tatay ko? Ano? Galing kay Vince. Ako na walang ginagawa. Ayun, good class. Ano gulang? Alam mo na yan. Tamad ka lang. Sunod. Ako di ako tamad daanan to. Got daw siya pero hindi naman. Gusto ko lang naman ng kambing girlfriend. Meh! Puro hingi. Hingi! Sunod. Narito po ako ngayon para makipag-away. The best cosplay. Puta. Tito Ed at ang Maligno. Ang dami lumabas sa Maligno. Ito. Di ba? KMJS Going Bulilit crossover. Sunod. Me enjoying basketball. Okay. Tama ba? Nagets ko ha? So, sabay. So, pero nang may jowa na nga siya, nagbabasketball pa. Okay. Okay lang. Okay, nagets ko na. Mga TikTok talaga. Ako na inabutan ng tage, tapos kunyari yung... Ano pang meron sa lalaking to? Kaya kay Juro ko.
Yung patagupe. Tarad! Kapag nagigitara ka tapos napagod ka, you should guitar. Buta pang once upon a time to, very witty! Maraming salamat, sunod! Good morning. Unahan na sila! Ako naman sa inyo. Sila ang palabihan kay sila mong pamilya! Sinagay ka kahinugura sa amo ah! Ginagawa Imo mga anak, tingnan mo bantayan! Maulo ka. Digyan ko ang maulang! Kinsa man na sila nakatabang na sila sa imo! Mura kang dili pamilyado! Nagatok pa ka Aboard sa bahay, manood ng memes. Di lang na sila mga hawak sa kanay! Naubalik na lang yan. Ay! Masakpan ko lang ng imong kabit! Umiinom ka pa ng kape. Wala ka ko! Sarap na. Bahawa na siya! Puta, umakit pa din siya. Ay! Puta, ragis ka. Sana mabagok yung ulo ng mga marites. God, naghihirit. Strict ang parents ko. Straight po, hindi strict. Ay. Alam mo, gusto ko lang makatikim nito para less experience. Ano kaya lasa niya, no? Lasa ng inis. Sunod, kay AJ Senpai. Ito po ay aking kinuha. Hindi po masama ang aking ginawa. In Filipino, body part na Ay, baka nangyaring meme nung huli. Utangin na ba ako? Oh! Blur. Sige! Blur. Benjamin Alves. Oh! You know? Oh, yun. Ito. Yan ang mga meme yan. Sunod! End na mo. O mag-end na rin yung buhay namin sa Bagyo. Tsaka yung bahay. O wala na yung bubong, wag lang yung star. ML pa. Sunod. Balik kay Ray. Music. Cry to music. I would never cry to a Frank Ocean song. Let's be honest. Family is love. Aba? Bumili na. Family is love. Sabi ko sa inyo eh. Sunod! What if it Anjali? Oh, witty talaga pag hirap sa buhay. Kailangan maging witty yun yung mamamatay kayo. Naiintindihan ko eh. Sunod! Wholesome na mo. Tol, jolly content, no? Likod ng ano. Ito yung harap ng jolly con. Wholesome na ba dito? Talagang fit. Ito lang naman gusto ko dito, Chan. Hey! Ito gusto ko, wholesome lang. Ito lang bida ang saya. Ito may concert king pala dito. Excited na rin kasi siya makapag One Piece Chicken Joy. Kaya Kuya Sarap eh. Nag-enjoy talaga. Oy. Ay po, may dance pa pala. Ayun na. Oo, tiyan. May suporte na. Ah! Hey! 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 Ito lang, ano lang, good vibes lang. Oo, tsaka may nag-ano. 5 syllables daw. Gusto ko malaman kung anong tawag mo sa mga sa likod. Anong ano nila. Saan to? Kailangan ko malaman kung saan to. Oo po, tsaka may basket na. Ipasa niya sa kanya, no? Na may pasag gano'n. Oh, yan ang pinasa ko! Hey! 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 Dapat sumama yung Jollibee sa likod. Shifting mo na. Huwag ka na sumayaw sa labas. Doon ka na sa loob. Hinahanap ka ng mga bata. Wholesome naman. Wholesome meme moment. Sunod. Kung may wholesome ito, kademonyohan. Lemonyo.
Lemonyo ka, lemonyo siya. Lemonyo kayong lahat. Lemonyo sila. Lemon cucumber. Kala ko pang maramihan eh. So, puta, ano ba yung nasa likod, men? Wholesome nga kami! Ano ba? Galing kay Aris. Hindi ko alam yung ganyan eh. Kasi ako, Tama! Wholesome lang kami dito sa inabot channel. ko ang edad ko to. Wala akong experience. Tama? Wala akong karanasan. Walang alam. As in, Bobo ako. inosente ako sa mga ganyang bagay. Kasi Hindi ko nga alam itsura ng puday eh. ako, mukha lang akong malibog, mukha lang akong malandi, pero ang totoo niyan, napakatahimik ko. Mahihain ako sa mga ganyang bagay, guys. Wala akong kaalam-alam at wala akong kamuwang-muwang sa mga makamundong bagay, putang ina ninyo. Ginagawa niyo akong manyak, ha? Oo nga, Ginagawa tama. niyo akong malibog, putang ina ninyo. Nag-eye tracker nga ako eh. Ang Kasi ganda ako mo ka. sabi Hoy, niyo si akong Yan bastos. Andre, thank you sa'yo ha. Nagsasabi ka ng totoo. Sunod. Ayan, ito. Sakto nga. Pag kaya maubos ng video na ito, yung baterya mo, kailangan nyo i-like yung video. Okay? Nang hindi ginagamit yung 2x speed. Sunod. Ay, nakala ko nga pusa. Ayop. Marami pa nakain nyo kaysa doon sa pusa eh. Sunod. Bakit mo gagawin yun? Anong kabubuan to? Bakit masasayangin yung watermelon ng gano'n? Anong kabubuan to? Wala naman lasa yan eh. Ito yung mga video sa TikTok ganito eh. Maganda lang tignan, pero medyo bobo isipin. Sunod, bibigyan ito kamacho gusto ko. Masayaw rin ba yung mga sa likod? Masyado silang halatang nag-aabang lang doon sa likod eh. Hirap sumayaw ng ganyan katigas. Nice. Tropa time lang with the boys. Maraming salamat. Sunod. Gentlemen, cheers. Monsieur. The hell is that? My hand. What did I miss? It's Bakit bagay? Ako nasa French restaurant eh. Mga lalaki sa girlfriend mo. Mga boy best friend na lahat yun. we earned another day, another Mga politiko sa ating bayan. Sunod. Ito ka nagipilyo. Ito ba yun? Nakikita ko nga ito lagi sa Instagram. Yung mga mahilig mag-vacation o mag-trip na mga friends mo. Lagi may ganyan. Nagkanda leche flan na nga rin ako. Lalagyan ito ng di ba? Ng sponge. Hugasan mo na rin yung mga maitim din ang iyong tuhod. Sunod. Hi! Hello! Yung nakakaramdam ng pinagdadaanan ko everyday. Sunod! Antonino, make your Lenten season more meaningful. Seryoso ba yan? Fasting, almsgiving, and prayer. Pati parang sinadya talaga nila eh. Bad trip. Opo, sinabi nyo na yun. Matatalo na ako ngayon Nobyembre. Sunod! Feeling conscious web. Wholesome. Ayawan kayong dalawa. Alam mo sa nakatarantado, Yep. Mga lahat ng katarantaduhan. Sabihin mo dyan. Sunod. Kumpare, anak mo nag-iossi. Who are you? My name is Snoop D on motherfucking Double G. Tanggal angas mo pag ginawa kang tinola. Sunod. Ganun kay Chief freaking Quiff. Nice name. Miss Ma'am. Ilang taon ka na ulit? Huwag kayong magnanasa ngayon Nobyembre. Masama yan. Tumaban lang tayo lahat. Sunod. So yun, no. Kumakain kami ng sangyup sa aming kapatid ko. Yan. Sa si Bea. Hello, Tapos Bea. may napansin lang ako. Yung pot namin, ganda yung tsura. Pero yung pot sa malayo. Rice cooker. Sino may dala niyan? Gusto ko malaman. Sunod. Kay GM Robbie. Oh my god, ano ba? Nakikita ko na. Well, bakit ba? Kumais. Ay, right ako na rin tayo. Sunod. Oh, may Jolly Cod, may Jolly Beach. Salbabida ang saya. Pakilagay dito yung sumasayaw kanina sa Jollibee. Masaya din siya dyan para rin siya nagbabakasyon. Itabi mo na rin dito sa gilid si yung nandun sa lalagyan mo yung sa plastic. Galing kay Lores Bingbong. Pinoy Tech Tips. Gusto ko yung galing sa tropa mong maasim. Ayan, mayroon ka ng scented candle, di ba? Para social.
Alam saan papunta yun eh. Pero ayun na, mukhang wala rin kinapuntahan ang ating direksyon sa buhay. Parang meme na yun. Ay, mabasa ko pisit. Okay, gets ka na. Sunod. Kabutihan ni Ekal, Scott on cam. Haba pa rin, diba? Mga makasalanan! Mga tamad sa bahay, mga batugan. Kayo ay aking pagbibigyan. Malambot ang aking ulap. Pwede kayo matulog dito. Sunod. Hoy boy, baka hindi mo kami kilala. Tara, Rumble. Wow, parang ano. Ayos lang ba yun sa'yo? Pinoy dubbing ah. Ano? Sunggaban mo na? Uy. Ay hindi, pangit. Gusto ko kapag kinakausap ko siya, sumagot siya. Uy, parang iiyak Kuha mo. ng channel. Uy, Ganito, marunong ka mag ano ah. Yung lagi pag pinapagising na. Sunod. Matatapos na natin. Onti na lang. Ano to? Manila 1938. Ano yan sa Manila MNL 48? Ay po, lo-fi na agad. Oh, wala pang problema. Na meron naman, di lang natin alam. Iba problema noon eh. Wala pang crypto, wala pang TikTok. Wala pang YouTube, wala pang Facebook. Espanyol lang problema natin. Wait lang, ito pa ba sila doon? Lumalala. Nakakalima na ako. Yung mga wholesome memes lang ngayon. O po ito pa FPU, hindi pa ginagawa. Ito pa lang siya. Hayop pa lang. Dalagang Pilipina. Wala pa sumusut-sut sa kanya. Bakit maikli ang kanyang suot? Like and share. Walang like dito. Upvote na lang. Tsaka approve. Sunod. Galing kay ano to. John. First time maging FBI agent. Wow. Hinabol yung Google Maps ang pumunta. Sunod. So we, Mascom students, were tasked to make a short film for our film class. We decided to be Pabibo and created a film about the pre-colonial Philippines. We even went to my province to shoot for 2 months. Here's the trailer of our short film. Rotate your phone. Pa-rotate na lang. Kanya Clara, kada balalaki ni Belinda. amom nga agpay so dahito ibagbagak Berto. Nya nga gapong apat siya mga yung kinuwento ko dati. Yung pinapatakan ako sa balde ba yun? Sa podcast, sa pagkwentuhan namin yan. Berto. Nya nga gapong apat siya nga bagti. Manggagamod ti panagkunadakin niya pa yun. Pangaasim manang hang ka nga santo. Oh, that's sakto yung ano. Edit. Managlibak ti demonyo do rin. Papaniwala sila sa bruhang yun. Sabi! Hoy, bruha! Ba't mo akong sila kay Berto? Hindi ako puta! Grabe, galing. Uy! Binasa ko lang sa tawas ang gusto niyang malaman. Eh yun, nabasa mo yun? May putok pala. Ako'y nagbastos ka! Lagi niya makaulit ibiyang kalaglaw-law! Galing ah po. Pati acting on point. Hindi cringe. May future ka. Tama. Ibang GMA Productions dito. Pelikula. Ilocos. Nice. Sunod. 10 out of 10 yan na agad. Hindi pa umabot kay teacher yan. Kasi editor, gusto ko rin ng ganito apoy. Gusto ko rin masunog. Napakaganda nun. Sunod. Hindi makapiright. Yan kay Beats Boy. Pasalubong naman. Lahat naman ng pusa eh, no? Leche. Pati pa yung aso eh. Basta makauwi ka lang, masaya na eh. Ano to? Nakamax. Para meron ka na rin gano'n, di ba? Dessert pagkatapos mo kumain. Kadiri kayo. Sunod. Oh my God, patatapos na. Halika ay tabo. Ano rin ba yan? Hindi rin ba yan gagana kung yung balde mo hindi rin iPhone, di ba ganun sila? Upal do, kaya ayoko na iPhone eh. Tadong elitista eh. Ano ba ayoko na mag-isip naman, Sean? Caldereta, menudo. Caldereta, pinaka-favorite ko, feeling ko. Ito yung caldereta sa taas. Kasi merong ilaman loob eh. Hindi pwede rin to eh. Basta apritada ito. Sigurado ko ito yung apritada. Itong pangalawa. Mechado tong pangatlo. Menudo tong huli. Posible magkamali. Basta sigurado apritada, manok yan eh. Isip mo pa ako eh. Matatapos na. Gutom na nga ako. Pa ako kumakain. Tama ba ako?
Tingin nga iba. Basta lahat. Ay, puno ba yan? Pwede ibigay kay teacher. Bigyan din ng score yan. 10 points. Pagtabihin mo doon sa film. Pucha. Please check your chain before leaving as errors cannot be rectified auto. Wow! How can I buy beforehand so I can get the food before everything else? Thank you. Great day. On behalf of the local citizens living within our contiguity, I hereby acknowledge the aforementioned directives from your management and will subsequently enunciate such for public disclosure and notice. This is to reassure you that whatever possible erroneous transactions that may eventuate along the process, we will not hold you liable for any specific inimical issues. We are earnestly hoping for your cogitation alluding to this matter. Ang inyong lingkod, Charles. Dati ba to HR? Sanay na sanay. So na, at panghuli. Bagyo ka lang, tara siya. Please, ilagay mo sa bibig ko nga yung isang ulam doon. Please, gutom na ako. At natatapos yun. Kung natapos mo to, sana hindi pa ubos ang iyong baterya. Sana hindi ko naubos ang pasensya nyo dahil inubos ko na lahat ng memes. Kung siya para magkita, huwag yun like. So, sa mga mahaba ang pasensya nyo, friends, huwag nyo subscribe para mamaalam. Shoo!